Naranasan mo na ba ang magkaroon ng isang matalik na kaibigan na alam mong maaasahan mo sa lahat ng oras? Kaibigan na alam mong kayang-kaya mong ipagkatiwala ang iyong sariling buhay at kaligtasan. Ganito pa din kaya ang magiging saloobin mo sakaling malaman mo na ang kaibigang itinuring mong tunay na kapatid ay may iba palang pagkatao. Isang mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga kalakbay, lalo na po sa inyong aming butihing narrator. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Danilo. Ngayon po ay isa na akong senior citizen at kasalukuyang nasa Bulacan naninirahan. Gusto ko lamang po sanang ibahagi ang aking karanasan sa aswang noong 15 anyos pa lamang ako. Nangyari ito taong 1963. Isa po akong mangingisda sa aming probinsya. Sa murang edad pa lamang po ay masasabi kong biyasa na ako sa karagatan. Hindi ko na lamang po babanggitin ang eksaktong lugar ko sa Mindanao. Subalit ng mga panahong ito ay saganang-sagana pa sa mga yamang dagat ang aming lugar. Malalaki pa ang isda, hindi katulad ngayon. Madalas pa kami makasumpong noon ng malalaking pugita at pusit. Ang kwento ko po ay iikot sa akin at sa isa kong kaibigang tawagin natin sa pangalang Ricardo. Kabarangay din namin ito, ngunit nasa may kabundukan ng bahay nito. Bumababa lamang ito sa bayan kapag magbebenta sila ng uling o kung may ibibigay sa akin mga gulay o prutas. Gusto niya ay libre ko lamang itong tanggapin dahil ayon sa kanya ay ako lamang ang matatawag niyang kaibigan. Ngunit alam ko namang pinaghihirapan nila ito, kung kaya't pinipilit kong palitan ito ng mga isdang nahuhuli ko. Labis naman itong natutuwa at ayon pa sa kanya ay paborito ng kanyang ama yung mga pinapadala kong tulingan. Sa ganitong paraan ay nagagawa ko ding makatulong sa kanila na walang kakayahang bumili ng isda sa merkado. Masarap po at sariwa ang mga gulay na dinadala nito sa akin. Halatang alaga at mataba ang lupang pinagtataniman. Kung minsan naman ay nagdadala ito ng karne ng mga baboy ramo na naliligaw daw sa gulayan nila. Ang isa pang nakapagtataka lamang kay Ricardo ay sa tagal namin magkaibigan ay ni minsan ay hindi niya pa ako niyaya sa bahay nila. Habang siya naman ay anumang oras ay maaaring magtungo sa amin nang walang problema. Ayon sa kanya ay may mga personal siyang dahilan kung bakit hindi niya ako sinasama sa bahay nila. Ipinagpalagay ko naman na maaaring estrikto ang mga magulang nito o nahihiya sa iisipin ko kapag nakita ko ang itsura ng bahay nila. Magkagayon pa man ay masaya kaming nagbabahagian ng mga karanasan. Ako tungkol sa dagat at siya naman ay tungkol sa gubat. Nalaman ko na napakarami palang maaaring makuha sa gubat ng mga uri ng gulay at prutas na para sa aming mga nasa may dalampasigan hindi namin alam na maaari palang kainin. Ayon pa sa kanya ay napakaraming mga hayop sa gubat na iyon lamang nakikita at minsan ay gabi lamang kung magpakita. Manghang-mangha din ako sa mga kwento ni Ricardo sa pag-uuling niya at sa kung paano siyang nakipagpambuno sa isang baboy ramo na sinalakay siya habang mag-isang nag-uuling. Ganon din naman siya sa mga kwento ko tungkol sa karagatan. Ni minsan daw kasi ay hindi pa siya nakaligo sa dagat, lalo na ang magtungo sa gitna ng karagatan. Ibinida ko rin sa kanya ang isang buong batalyon ng tulingan na nakita naming magkakasamang lumalangoy. Maging ang mga buhawi na nakikita namin na bigla na lamang sumusulpot sa may karagatan. Ngunit dumating ang sandali na hinagupit kami ng bagyo sa aming bayan. Ilang araw na hindi kami nakapunta sa laot. Walang kita at wala din pagkain para sa aming mga mag-anak. Maging ang tatay ko po kasi ay mangingisda rin. Kaya nagtiyaga kami sa mga tulong na iniabot sa amin. Dito ko lubos na hinangaan ang kabaitan ni Ricardo. Matapos ang malakas na pag-ulan, ay narinig ko itong kumakatok sa aming bahay. Nang buksan ko ay may dala itong isang sako ng mga gulay, kagaya ng kalamansi, may kamote, papaya at nyog. May mga kasama din prutas at iba pang makakain namin. Labis-labis ang pasasalamat ng pamilya namin
sa ginawa nitong kaibigan ko. Sinabi ko naman sa kanyang kapag nakabalik na ako sa pangingisda ay babawi ako sa kanya. Natanong ko pa sa kanya kung bakit niya naisip na magdala noon. Gayong alam kong maging sila ay nasalanta din naman ng bagyo. Ayon naman kay Ricardo ay mula iyon sa mga pananim nilang nasalanta ng bagyo. Sayang naman daw kung mabubulok lang dahil sa hindi naman nila kayang ubusin lahat. Kung kaya't ipinagpaalam niya sa mga magulang niya kung maaari siyang magdala ng iilan sa amin. Nagawa pa siyang yakapin ng nanay sa tuwa nito dahil sa hikaos talaga kami ng mga sandaling iyon. Dahil nga doon ay mas lalong lumalim ang pagiging magkaibigan namin ni Ricardo. Tinupad ko naman po ang pangakong oras na makabalik ako sa pangingisda ay babawi ako sa kanya. Sa tuwing makikita ko siyang bumababa sa bayan, nasa baryo naman namin ang daan niya, agad ko nang iniaabot dito ang mga isdang talagang itinabi ko para sa kanila ng mga magulang niya. Binibiro ko pa ito na baka naman pwede niya akong isama sa bahay nila. Ngunit kagaya ng dati ay tumanggi pa din ito at saka na lamang daw namin pag-usapan ng tungkol doon. Tila ba na sa tuwing iyon ang pag-uusapan namin ay nag-iiba ang timpla nito. Kung kaya't iniiwasan ko na lamang ang kulitin ito tungkol doon. Lumipas naman po ang maraming araw na naging maayos ng muli ang huli namin. Nagagawa ko na rin makapag-ipon para sa bala kong pagbalik sa pag-aaral sa parating na pasukan. Gawa ng malapit na din ako magtapos sa high school. Ito namang si Ricardo ay minsanan na lang ding makababa sa bayan. Ayon kasi sa kanya ay nasalanta ng peste ang kanilang taniman at kailangan mag-umpisang muli. Gustuin ko man sanang dalhan siya ng isda, hindi ko alam kung saan ko matatagpuan ang bahay niya. Maging sa aming baryo ay wala ding nakakaalam kung saan ito nakatira, kahit na sinubukan ko itong ipagtanong pa. Dahil sa pag-aalala ay naglakas loob na lamang akong umakyat ng bundok para sana magbaka sakali na matunton ko kung saan ito umuuwi. Sa isip ko pa na baka naman hindi naman ganong kalayo ang bahay ni Ricardo. Isa pa ay kung nag-uuling siya, siguradong makikita ko yung usok. Yun na lamang ang nasa isip kong basihan para mahanap ang aking kaibigan. Lalo na't alam kong ngayon niya kailangan ng tulong ko. Masukal ang kagubatan at mahirap ang basta-basta lamang na gumala dito. Lalo pa kung totoo yung kwento ni Ricardo sa mga puting unggoy na naninirahan dito. Ayon pa sa kanya ay sagrado iyon at delikado kapag nakasalubong ako habang nasa kagubatan. Bukod pa dito ay may mga mababangis na baboy ramo na noong araw ay laganap pa sa kagubatan ng Mindanao. Mag-iisang oras na ako sa paglalakad pero hindi ko pa rin magawang makakita ng kahit na kaunting senyalis man lang na may tao sa paligid. Pawang mga huni ng ibon lamang at mga nag-iingay na mga hayop sa paligid ang naririnig ko. Subalit walang bakas ng tao. Sinabi ko pa sa sarili ko na maglalakad pa ako ng mga 2 oras. At kung wala pa din akong makitang tao, ay babalik na muna ako sa dalampasigan. Ganon nga po ang nangyari. Inabot ako ng ilang oras sa paglalakad, subalit wala talagang bakas ng tao. Nang sa tingin ko ay masyado na akong napapalayo sa aming baryo, ay nagpasya na akong lumiko at bumalik na. Mahirap na akong mapunta pa ako sa mas malalim na bahagi ng gubat, kung saan pinaniniwalaan ni Ricardo na naroon ang mga puting unggoy. Habang naglalakad naman akong pababa ay namangha ako nang makakita ng mga kakaibang ibon na noong ko lamang nakita. Ang ilan pa ay iba't iba ang kulay at napakatingkad. Sa kalagitnaan naman ng paglalakad ko, ay may nakasalubong akong isang matandang lalaki. Marahan lamang itong naglalakad tangan ng isang malaking tungkod na kahoy, na sa tingin ko ay mula sa isang magandang uri ng kahoy dahil sa kulay itim ito at bahagyang makinang. Alangan akong bumati sa kanya dahil nga sa baka magalit lang ito o kaya ay hindi ako pansinin. Nang halos magdagpo na kaming 2 sa daan, ay bigla itong tumigil at nagsalita. Bigla itong nagtanong kung ano ba daw ang dala-dala ko. Binati ko naman yung matanda at sinabing mga isda ang laman ng dala kong supot.
Bigla naman itong nagsalita na baka daw kung maaari na makahingi siya kahit kaunti dahil sa wala siyang makakain sa kinagabihan. Ako naman ay dahil sa malambot ang puso ko sa matatanda at naisip ko na hindi ko man nagawang mahanap si Ricardo, ay baka nga para sa matandang ito yung isda kung kaya't napunta ako sa may kakahuyan. Ganoon po ba, Tatang? Alam niyo po ang mabuti pa ay kunin niyo na po itong mga isda. Para po sana yan sa kaibigan kong si Ricardo. Ang kaso hindi ko po alam kung paano mahanap ang bahay nila. Nagbabaka sakali lamang ako kung kaya't narito ako sa may kakahuyan. Baka nga po para sa inyo itong dala ko. Wika ko sa matanda, sabay ng pag-abot ko ng supot sa kanya. Tila nagulat naman itong matanda at napangiti itong bigla. Nagpasalamat sa akin ang matanda at tila pa nakita ko itong may binubulong na salita sabay ng pagtapik sa balikat ko. Matapos ito ay pasipol-sipol itong nagpatuloy sa paglalakad. Ni pangalan ito ay hindi ko nagawang makuha. Magkagayon pa man ay natuwa naman ako dahil sa hindi ko man nagawang matuntun sa Ricardo ay nagawa ko namang makatulong sa ibang tao. Nang makabalik naman ako sa dalampasigan, halos takip silim na din. Natanong pa ako ng tatay kung nagawa ko bang mahanap ang bahay nila Ricardo. Maging sila ay nag-aalala din sa kalagayan nitong kaibigan ko. Ngunit nang sabihin ko namang hindi kami nagkita, ay mas tila malungkot pa sila kaysa sa akin. Nagwika pa ang tatay na sa susunod na pupunta ako sa bundok, sasama na siya para mahanap si Ricardo. Nagpatuloy naman ako sa gawain ko sa pangaraw-araw. Bagamat nag-aalala ako para sa kaibigan ko, pero kailangan ko din kumayod para sa pamilya ko. Sumapit ang kapiyastahan sa aming lugar. Dagsa ang mga tao at madaming bisita ang naroon mula sa iba't ibang lugar. Maging sila tatay ay abala, gawa ng tumutulong ito sa kapitbahay namin sa pagluluto at pagkatay ng baboy noong nagdaang gabi. Lahat ay masaya at sagana sa pagkain kahit sang kalumingon, lalo na sa mga lamang dagat. Habang ako naman ay naglalakad-lakad, nang bigla kong makita itong si Ricardo. May kasamang iilang tao na sa tingin ko ay mga dayo rin. Naisip ko na ito na ang pagkakataon ko para sana lapitan siya at kamustahin. Halos buwan ding hindi kami nagkita at gusto ko sanang malaman kung ayos lang sila ng pamilya niya. Ngunit nagdalawang isip ako dahil sa abala siya sa pakikipag-usap sa tatlong dayo. 2 babae at 1 lalaki. Tila tuwang-tuwa pa ito sa mga kausap, dahilan para mahiya akong lumapit. Kaya naman nagmasid na lamang ako at iniisip kong bakit naroon ito at sino yung mga kausap niya. Maya-maya ay naglakad ang mga ito na sinundan ko naman. Sa isang hintayan ay nakita kong kinuha nila ang mga dalang backpack at saka ko lamang napagtanto na tila ito yung mga taong mahilig umakyat sa mga bundok para sa libangan. Alam ko yun dahil itsura ng mga dala nilang kagamitan. Nasabi ko pa sa sarili ko na marahil ay iyon ang pinagkakaabala ni Ricardo, ang maging gabay sa bundok para sa mga taong gustong akyatin ito. Tama lamang iyon dahil sa walang ibang tao ang mas kabisado ang bundok, liban kay Ricardo na doon nakatira. Nakita kong sinamahan muna ito ni Ricardo upang makikaing gawa nga ng piyesta nga, at sayang din naman kung palalampasin nila ang libreng sariwang isda. Siguro ay nasa mag-iisang oras din silang naroon sa isang bahay at nakikain habang ako naman matyagang nag-aabang at nagmamatsyag. Hanggang sa tila natapos na sila at nag-umpisang maglakad papunta sa daang pakyat ng bundok. Subalit hindi sila sa regular na daanan nagtungo. Nakita kong tila ibang ruta ang tatahakin nila na ipinagtataka ko naman. Kasi noon ko lamang nalaman na maaari palang daanan ang bahaging iyon na ni minsan ay hindi ko nakitang dinadaanan nitong kaibigan ko. Nang makapasok sila ay nagpasya akong sundan ng grupo nila. Kahit hanggang sa malamang ko lamang kung saan ang tungo nga ng rutang iyon. Baka kasi doon malapit ang bahay nitong sila Ricardo. Naisip ko din kung susundan ko ang mga ito hanggang sa pinakadestinasyon nila ay hindi ako handa. Wala akong mga kagamitan
at tiyak na mapapahamak lamang ako. Kung hindi ko naman sila susundan at kung susubukan kong kumuha ng mga gamit mula sa aming bahay, ay tiyak na hindi ko na malalaman pa kung saan direksyon sila nagtungo sa kagubatan. Kung kaya't ganun ulit, tatantyahin ko na lamang na magagawa kong makabalik bago magtakip silim. Susubukan kong sundan ang mga ito hanggat maaari at hanggat kaya ng oras ko. Labis ang pag-iingat ko na mapansin nila, kung kaya't sinigurado kong mapanatili ang distansya ko, na minsan pa nga ay mga boses na lamang nila ang maririnig ko at hindi ko na sila nakikita pa. Ang importante ay alam kong sa pareho kaming daan naglalakad. Kung iisipin nyo naman po na baka maligaw lang din ako dahil sa hindi ako pamilyar sa ruta, kahit naman bihira ako sa gubat, ay may alam din ako dito. Lalo na sa pagkakakilala ng mga punong ginagawang palatandaan ng mga daan. Bukod pa dito ay may dala naman akong itak, kung kaya't nagagawa kong markahan ang mga dinadaanan ko nang sa gayon ay hindi ako maligaw. Ito din ang dahilan kung bakit hindi ako pwedeng abutan ng dilim sa gubat. Hindi ko na magagawa pang makita ang mga marka sa puno. Nakita ko naman silang nagpahinga sa may tila balon o bukal na alam kong gawa ng tao. Kita ko kasi ang maayos na pagkakaporma ng mga batong nakapalibot dito. Marahil gawa din ito nila Ricardo. Mga nasa 15 minutos din silang huminto doon matapos ang ilang oras na lakaran. Sinikap ko namang mapakinggan kung may mga impormasyon ba akong makukuha sa kung saan sila tutungo at kung bakit nila naisipang doon umakyat. Sa ganoong klase ng gubat na tila umaalingaw-ngaw ang boses kapag nagsasalita ang isang tao, ay hindi mahirap maintindihan ang boses, gawa ng walang masyadong ingay. Base sa mga tagpi-tagping impormasyong naririnig ko, ay gusto ng mga itong makita ang pugad ng mga maalamat at mailap na lahi ng mga puting unggoy. Ito naman ay ipinagtaka ko nang dahil bakit sa tila hindi man lang binalaan ni Ricardo ang mga kasama niya sa peligrong dala ng mga puting unggoy. Habang kapag ako naman ang kausap niya, ay pilit ang pagpigil niya at pagpapaalala na wag ako magtutungo sa pugad nito. At kung sakaling makaengkwentro ako ng kahit isa sa mga ito, ay unahan ko na at kumaripas na ako ng takbo. Gawa ng hindi ito ang uri ng nilalang na mapapakiusapan o magagawang sabayan lamang sa laban. Sagrado ang mga ito at may kaakibat na sumpa kung ito ay malalapas tanganan. Subalit bakit tila ayos lang dito sa aking kaibigan na ipakita sa mga dayo ang lungga nito? Hindi ba siya natatakot na mapahamak ang mga ito? Pagtatanong ko sa aking sarili. Nang marinig kong nagyaya ito upang magpatuloy sa paglalakad, kakaiba ang rutang dinaanan nila ng mga panahong iyon. At maging ako ay namangha na may sikretong daan pa doon. Halatang bihirang madaanan ng tao at tila iilan lamang ang nakakaalam. Bandang 2:00 nang mapansin ko ang pagiging makulimlim ng kalangitan. Sinabi ko pa sa sarili ko na oras na yata para umuwi. Kapag inabutan ako ng ulan sa gubat at walang tamang kagamitan, ay mamimiligro ang buhay ko mula sa malamig at madulas na daan. Pagamat may parte ng sarili ko na tila nagsasabi na sundan ko pa ang mga ito at huwag titigil. Pero mas malaking bahagi ng utak ko ang takot at nagmamadali ng makababa sa bundok. Mabuti na lamang matandain din ako at madali kong nasundan ang mga bakas na ginawa ko pabalik. Naisip kong sa susunod ay susubukan kong magpasama sa tatay ko at sa isa kong pinsan para tuklasin ang daang iyon. Bandang mag-aalas 6 na ako nang makababa sa kabundukan. Saktong pagkakataon naman na bumuhos ang ulan. Naisip ko bigla kung ayos lang ba sila Ricardo sa may kakahuyan. Pero kinumbinsi ko na lamang ang sarili ko na kabisado ni Ricardo ang gubat at walang masamang mangyayari sa kanila. Sa baryo namin ay naroon pa din ang iilan at nagkakasiyahan. Karamihan nga lang ay mga tatay at mga kalalakihan nagiinom mo na makikita. Ngunit may mangilan-ngilang bisita pa din ang mga nasa kabahayan. Gawa nga ng inabutan na ng ulan
at pawang nasa loob ng mga bahay ang mga ito. Nang marating ko naman ang aming tahanan ay naroon sila tatay. Tapos na daw kasi ang kainan sa kapitbahay namin na tinulungan niya sa paghahanda. Nakita ko pang pinagmamalaki ng tatay ang kalahating ulo ng baboy na dala niya. Puwera pa sa mga lutong putahe ng karne. Sa madaling sabi, ay maraming pagkain sa bahay na lubos kong ikinatuwa. Labis akong nagutom sa pagsunod kila Ricardo. Samantala ay naging magdamag ang ulan at sa lamig ay napasarap ang pagtulog ko. Tila pa sumisipol ang ihip ng hangin ng gabing iyon. Nang sumunod na araw naman ay maaga akong nagising upang tignan kung kamusta ba ang ginamit naming bangka. Naisip ko din na maglakad-lakad sa unahan pa ng baryo para tumingin-tingin lang. Gawi ko na kasi ito sa tuwing matatapos ang isang malakas na ulan. Tinitignan ko kung may mga nasirang bahay ba na kailangan ng tulong sa pagkukumpuni. Habang naglalakad-lakad naman, ay nakita ko ang iilang mga taong nag-uusap at ang ilan dito ay alam kong dayo lamang. Sinubukan kong lumapit para mapakinggan kung ano ang pinag-uusapan nila. Base sa mga naintindihan ko ay kasamaan ito nung tatlong umakyat kahapon sa bundok kasama sa Ricardo. Ayon sa mga ito ay hindi nila malaman kung bakit naunang umakyat yung tatlo. Gayong malinaw ang usapan nilang kinaumagahan na pagkatapos ng pista sila aakyat. Isa pang pinagtataka nila ay kung sino daw ang naging gabay ng mga ito. Gawa ng yung kinausap nilang sasama sa kanila sa bundok ay hindi sumipot. At ayon pa dito ay isang matanda ang sana ay gabay nila. Napakunot naman ako ng noo, nasambit ko pa sa sarili ko na kung gayon ay hindi pala si Ricardo ang orihinal na gabay ng mga ito. Nag-aalala ang mga kasama nito dahil sa pawang mga baguhan lamang sa kanilang saman yung tatlong umakyat ng bundok. Gusto ko sanang sumabat, subalit may isang sumingit sa usapan at sinabing nakita niya kahapon yung tatlo base sa paglalarawan. Ayon pa dito ay nakita niya yung tatlo na umakyat sa kabundukan at may kasamang isang lalaking di niya namukhaan. Itinuro pa nito kung saan parte ng bundok ito nagsipasok. Nabahala naman ang mga kasama nito dahil sa mga taga Maynila ito at ito ang unang punta nila sa lugar na iyon. Isa pa ay wala naman silang ibang nakausap para samahan sila sa bundok. Kung kaya't nag-iisip sila kung sino ang posibleng kasama nito. Bala ko sanang lumapit at sabihin sa kanila na hindi sila dapat mag-alala dahil sa ang kaibigan ko namang si Ricardo ang kasama ng mga ito. Ngunit tila iba ang pakiramdam ko kung kaya't hindi ko na muna sa kanila sinabi pa. Nagtungo sila sa aming kapitan upang sana ay magpatulong sa paghahanap. Subalit ayon sa kapitan, ay delikado pa sa bundok dahil sa nagdaang pagulan. Kung kaya't kailangan nilang magantay ng ilang araw para sa kaligtasan na rin ng mga aakyat. Nag-aalala na din ako. Ngunit kagaya nga ng sabi ni kapitan, ay kailangan na magantay. Dahil kung maayos naman ang kalagayan nila, ay dapat sa susunod na araw ay nakababa na uli sila ng bundok. Pero sumapit na lamang ang 3 araw, ay walang mga dayo ang nakitang bumaba mula sa kabundukan. Nakailang ulit na din sa pagpapabalik-balik ang mga kasama nito sa aming baryo. Hanggang sa magpasya ang mga ito na sila na lamang ang aakyat at maghahanap sa mga ito. Doon ko muling nakita si Ricardo. Hindi ko alam pero tila may pagkatakot akong naramdaman at tila may kakaiba sa aking kaibigan. Naroon na siya pero nasan yung 3 kasama niya? Nakita kong muli itong kausap yung mga kasama nung naunang 3 at tila ganoon ulit. Inalok niya ito na siya na ang sasama sa kanila sa bundok para tulungang mahanap ang mga kaibigan. Tila pa napakabait nitong si Ricardo at pangiti-ngiti lamang ngunit alam ko na may kakaiba sa mga nangyayari. Hindi ako napapansin ito dahil sa bukod sa maingat ako nagkubli, tila nakatuon ang kanyang pansin sa mga dayong naroon. Narinig ko pa ang pag-uusap nila at tila sa kinabukasan ay magtutungo sila sa bundok. Kasama ang aking kaibigan na sa mga tagpong iyon ay tila nagkaroon na ako ng pagdududa. Para bang ibang tao na ito. Nang maghiwalay sila ay sinubukan kong sundan yung mga dayo.
Nais kong makausap ito. Mabuti na lamang at malapit lamang sa aming baryo ang tinutuluyan nila pansamantala, kung kaya't hindi ako nahirapan. Kinakabahan man at pakiramdam ko na tinatraidor ko ang aking kaibigan, ay wala akong magagawa. Siya ang huli kong nakitang kasama ng 3 turista na ngayon ay nawawala at hindi na nagawa pang makababa ng bundok. Ni hindi nga nabanggit ni Ricardo ang mga ito na siya ang kasama ng mga kaibigan nila noong nagdaang piyesta sa kabundukan. Naglakas loob akong lapitan ng mga ito at ikinuwento sa kanila ang mga nasaksihan ko noong araw na nakita ko ang pag-akyat sa bundok ng 3 sa kanila. Sinabi ko din na yung kausap nila kanina ay ang parehong taong kausap ng 3 at kasama sa taas. Nagulat naman sila sa mga nalaman. Agad na nag-usap at nag-isip ng plano kung paanong malalaman ang kalagayan ng kanilang kaibigan at kung paano makakaiwas sa kapahamakan. Sakali mang may masamang balak sa kanila si Ricardo. Siyempre po ay hindi ko naman sinabing kaibigan ko ang tinutukoy ko. Mahirap nang baka pati ako ay madawit. Nakipag-ugnayan din sila ng gabing iyon sa aming kapitan upang maabisuhan sila sa posibleng kaso ng pandurukot. Nagulat din ang kapitan sa nalaman at noon lamang di umano naganap ang ganoong insidente sa aming baryo. Tama naman ang kapitan sa sinabi. Liban na lamang sa katotohanan na hindi namin alam kung ilang dayo na ba ang naisama ni Ricardo sa bundok at hindi na nakabalik. Ang plano nila ay itutuloy ang pagsama kay Ricardo. Habang sila kapitan naman at ang mga inatasan nitong magmanman ay susunod sa likod nila nang hindi nahahalata. Sa kaganapan na may masamang mangyari o malagay sa alanganin ang mga dayuhan, ay agad silang aaksyon. Kita ko ang mga dala nilang armas. Isa pang nagpagulat sa amin ay nang may isang matandang lumapit sa kung saan nagpupulong sila kapitan at nagpayo na magdala ng mga panlaban sa aswang. Ayon pa dito ay hindi siya lubusang sigurado kung naroon pa daw sa bundok ang pamilya ng mga aswang na minsang nanalasa sa baryo namin. May 5 dekada na ang nakakalipas. Nang makita ko ang mukha ng matanda ay napagtanto ko na ito yung matandang nakasalubong ko noong pababa ako ng bundok. Siya yung inabutan ko ng isda na para sana kay Ricardo. Pinakinggan naman ito ng kapitan at naganda ng mga bagakay at mga sandata para lamang sa mga aswang. Maging mga pangsunog ay nagdala ang mga ito sakaling totoong hinala ng matanda. Balak nila kapitan na kung sa kuta man sila ng aswang mapunta, ay sisiguraduhin nilang malilipol na ito at maitataboy sa aming lugar. Umaga nang tunguhin ng mga dayo ang napag-usapang lugar kung saan sila magkikita. Kagaya ng inaasahan ay naroon si Ricardo. Tila sadya nito ang lugar ng kanilang tagpuan ay malayo sa mga mata ng mga residente ng aming baryo. Nang makita ang mga dayo ay agad na silang umakyat sa bundok. Sa pagkakataong ito ay ibang ruta na naman ang dinadaanan nila. Lingid sa kaalaman ni Ricardo ay nakamanman na ang mga taga-baryo namin. Nang makapasok ito sa kakahuyan ay siya naman pag-umpisang sumunod ng mga kalalakihang napili para isagawa ang misyon. Ako naman ay nagpresentang sumama. Bukod sa ako ang dahilan kung bakit nila nalaman ang sitwasyon ay gusto ko din kasing matukoy kung bakit nagawa yun ni Ricardo at anong nangyari sa 3 kasama niya. Matatarik na daan at malayong lakaran na inabot ng halos 4 na oras bago huminto ang grupo nila Ricardo. Nakita kong nagsiga ito dahil sa usok na natatanaw namin. Tila napagpasya nilang magluto na muna at tumigil sa kung saan sila naroroon. Nang mga sandaling iyon ay iniisip ko kung ano ba ang kalagayan ng mga kasama nito at kung nakakahalata na ba si Ricardo sa inilatag naming patibong. Mabuti na lamang sa palagay ko ay magaling umarte ang mga ito at nagawang linlangin si Ricardo. Sinubukan kong makalapit pa dito. Masyado akong nababahala. Nagawa ko namang matanaw na nasa isang pabilog na pwesto sila at kumakain. Ito namang si Ricardo ay may inaalok sa mga ito na tila inuming daladala niya. Mabuti na lamang at napagbilinan namin ang mga ito na sakaling may ialok man sa kanilang pagkain o maiinom ay huwag na huwag nilang tatanggapin at mag-isip na lamang ng maidadahilan
Maaari kasing parte ito ng plano ni Ricardo at baka malagay sila sa alanganin. Nang tila hindi na nakumbinsi ni Ricardo ang mga ito na uminom, ay bigla na lamang itong tumayo at niyaya na silang maglakad muli. Ayon pa dito ay baka sakaling makita na nila ang mga kasama nito sa kabila lamang ng itinuturo nitong paahong bahagi ng bundok. Subalit ilang oras pang paglakad iyon. Bandang alas 4 o alas 5 na yata at magdidilim na. Nababahala na ang mga kasamaan ko dahil sa mahirap nang makakita sa dilim at hindi naman sila maaaring magsindi ng ilawan dahil sa mabubuko kami ni Ricardo. Ngunit nang mag-aalas 6 na ay bigla nang huminto sila Ricardo sa paglalakad. Nakita namin sa unahan ng isang lugar na may iilang kabahayang nakatirik. Wika pa ng kasama namin na hindi nila alam na may kabahayan doon. Hindi lamang isa kundi nasa 5 bahay yata ang nakatayo. Doon ay kita namin ang pagsalubong sa kanila ng 4 na kalalakihan na walang mga pantas. Nag-umpisang mangamba ang mga kasamahan ko sa kaligtasan ng 3 babae at 3 lalaking dayo na noon ay nasa bukana ng komunidad na iyon. Napatras ang mga ito at tila nagulat. May kung ano silang nakikitang tila ay kinatakot nila. Sa pwesto naman namin ay hindi klaro dahil sa bahagyang madilim at malayo sila. Nang biglang mag-umpisang tumakbo ang mga ito papunta sa direksyon namin. Hanggang sa nakita naman namin kung bakit. Hindi pala mga ordinaryong kalalakihan ang sumalubong sa kanila, kundi mga nilalang na may nakakatakot na pagmumuka. Dahil sa mabilis na pagbabago ng sitwasyon, ay agaran na nagsindi ng mga ilawan ang mga kasamaan ko. Inihanda ng mga ito ang kanilang mga dalang baril at mga pangontra sa aswang. Sigurado na kaming hindi mga tao ang naroon. Gawa nang ang ilan dito ay tila mga unggoy sa bilis sa pag-akyat sa mga puno at pagtalon-talon mula doon. Nagulat naman ang mga ito nang salubungin sila ng mga bala ng baril mula sa mga kasamaan ko. Habang ang ilan ay nilapitan ang mga dayong tumatakas para masigurado ang kaligtasan. Mahigit sa 20 katao ang kasama kong panay may mga armas ang nag-umpisang sugurin ang kuta ng mga hinihinalang aswang. Kita ko ang paglabasan ng mga tao sa kabayan. Ang ilan ay makikitang tila mga ibong nagkapakpak at mabilis na tumakas mula doon. Tanging naiwan ay ang palagay ko ay mga kalalakihan ng kanilang lugar. Kabilang si Ricardo na noon ay bagamat gulat, ay nagawa pang magpalit ng anyo bilang isang aswang. Hindi ko naman po lubos akalain na aswang pala ang lahi ng itinuturing kong kaibigang matalik. Oo, nakonsensya po ako sa ginawa ko dito sa kaibigan ko at sa angkan niya. Ngunit hindi rin tama ang mambiktima ng mga taong walang kamalay-malay. Walang nagawa ang mga aswang sa puwersang sumalubong sa kanila at kanya-kanya ng pagtakas habang ang ilan ay wala ng buhay mula sa pagkakatadtad ng bala at mga pinsalang dulot ng bagakay at mga sibat. Ako naman po ay buong sikap na nagtago. Hindi ko inasahan ang tagpong iyon at hindi ako handa sa mga naganap. Kasama si Ricardo sa mga napatay na aswang. May iilang sugatan sa hanay namin, ngunit walang malubhang na sugatan. Sinunog namin ang mga kabayan doon kasama ng mga labi ng iilang aswang na napatay sa engkwentro. Habang ang ilan dito ay nakatakas at magkakaiba ng direksyong tinungo. Tungkol naman sa 3 nawawalang dayo, ay isa na lamang ang naabutan naming buhay at tulala. Nang galugarin namin ang kuta ng mga aswang, ay saka namin nakita ang 2 ulo na nakatusok sa kawayan at nakalagay sa malapit sa lutuan ng mga aswang. Kalunos-lunos ang nangyari ngunit hindi naman kami nabigong mailigtas kahit man lang isa sa kanila. Isa pa ay nagawa naming maitaboy ang mga aswang at masunog ang kanilang kuta sa kabundukan. Nang makababa sa baryo ay nagawa namang magsalita ng nag-iisang nakaligtas sa aswang. Tawagin natin siyang Carmen. Ayon dito ay maayos naman ang kanilang pag-akyat. Ngunit ng bandang hapon at nagmimerienda sila ay may inalok na inumin itong si Ricardo. Pansamantala daw silang sumilong sa isang kuweba dahil sa lakas ng ulan. Ngunit bigla na lamang silang nakatulog at nang magising ay nasa isang hawlang gawa sa kahoy na sila. Nakatali at wala ng mga damit. Nasaksihan niya pa ang pagpatay sa 2 niyang kasamaan
kung saan ay ipinandidilig ng mga ito ang dugo ng biktima sa taniman nila ng gulay. Mabuti na lamang daw at umabot pa kami dahil sa kinaumagahan ay tiyak niyang siya na ang isusunod na kakatayin. Nilapitan ako ng magkakaibigan. Niyakap pa ako ng isa sa kanila na sa pagkakatanda ko ay nagngangalang Joan. Nagpasalamat ang mga ito sa akin sa pagkakaligtas sa kanila. Kung hindi ko daw sila binalaan, ay malamang pati sila ay naroon na din sa kulungan at isa-isang ginagawang pataba sa lupa at hapunan. Masaya naman ako para sa kanila, ngunit malungkot para sa sinapit ng aking kaibigan. Isang desisyon at konsensyang ibinaon ko hanggang sa pagtanda ko. May mga iilang insidente pa din naman ng mga pang-aaswang sa lugar namin. Ngunit kalaunan ay unti-unti ring naglaho hanggang sa mawala na ang mga usapin tungkol sa aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.